Ay naman, maliit. Yun. Ay naman, no. Dalawa. Namaan ka. Hindi ko nakuha ng pagputok. Wala kaming pakialam! Tubeless. One shot token. Pwede na! Oh, one shot token. Ginawa. Yun, dali. Bumaba ulit ito. Yeah, guys.
Namaan guys, malayo. Hindi totoo yan. Antipis lang tama. Huwag kang malalagot. Kaya dito. Oops. Oops. Antipis lang tama. Ay, hindi. Hit na. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Bumabaon talaga sa putik yung balak. Bola lang yan. Yun, nawahan guys. Yun o. Pulahan o. Ayan na yung malakas na ulan guys. Alas 12 pa lang. Diyan na yung ulan. Ayan o, kung nakikita nyo. Kaya uwian na naman. Bale, medyo jackpot ngayon. Ayan o, malalaki. Wala kaming Okay pakialam! guys, sa bahay na yan. Yan guys, tuli ko. Medyo jackpot ngayon. Dami ngayon. Tsaka malalaki yung iba. Yan. Salamat sa pagsama nyo sa akin guys. Sige. Hanggang sa susunod ulit.